Dala siya. Kabalo ra ba? Kamura ba day kabalo mag... Kayo lang ba ang marunong mag-baid? Baid sa paminsan, no? Habol ka. Oh, ito na ang tunay na prinsesa. Maglampas na tayo mga loves. Magpunta tayo sa likuran ng bahay. Kailangan kong i-trim or linisin yung sa mga gilid-gilid. Kasi nga, every time na ako doon, magkakat ng damo, palagi akong hinahampas. Kasi ang laki-laki na nila at hindi ko ma-explain. Basta nagbitay na ba? O niya, kuanon ko, tandugon bang ko, no? Niya, kuan man na siya, kana o, mga hulog na siya sa akong panit. Niya na yung mga text, no? May mga grapata nga gikan sa deer. Oh. Sabutin na lang gud ninyo ako mga loves kasi ang Tagalog ang hirap-hirap kaya sabut-sabutin na lang ninyo ako ha. At nakikita naman din ninyo yung mga pinagagawa ko. So kayo na lang yung mag-imagine kung ano yung mga pinagsasabi ko. Nagutom lang ko pataka. Susi Inday Marian habang naglalampas at nagpuputol na mga nagbibitay na mga rosas o mga kahoy, nag-alerto-alerto kasi po ang daming sawa dito at bitin na kumakain ng kanyang mga paa. Marami na kasi dito akong samad-samad sa aking mga bukton-bukton mga loves kasi nga nasasangit yung aking kamay dyan. Every time na mag-cut ako ng damo, palaging nasasangit kasi nga sobrang lago na nila, no? So kaya habang si Mr. is naliligo kasi meron daw siyang lakad ngayon, ako naman sus ginoo ko ang mga trabahong pangbukid akong ginagawa na. Oh, may nagsasabi na naman, bakit ginagawa mo yan, Mirian? Alam na gusto ko talaga itong gawin mga darling. Kami pong mag-asawa talaga is baliktad. Si Tami mahilig sa mga sa bahay, lihok-lihok, luto-luto, grocery, ganyan po siya. At ang kanyang asawa na sa bahay, naglilinis sa paligid at naglilinis ng garden. Tapos na ako dito na side. Dito na naman, ipalibot ko ito mga labs. Palibot. And then, itrim ko ito. Kunin ko itong mga tumutubo dyan. At yan. Mag-ano lang talaga ako mga labs kasi init ngayon eh. Tinglabas ng ng snake. Andito na side. Alam nyo naman na I don't know kung nakita nyo yung mga previous reviews last year na vlog ko. Habang maglilinis ako dito, may snake na tumatakbo palabas. Galing sa mga sagbot-sagbot. Then lalabas sila. Iwan ko na lang. Ang init, grabe. 77 pala pero air quality alert, may alert sa hangin. Yung quality ng hangin ngayon is alert. Iwan ko ang alert ay. Anyway, tapusin ko lang po ito mga loves. And ito pala yung wild roses mga loves. Wild roses oh. Yun siya mga wild. Yun. So yun siya, hahaba yan siya mga loves. Para siyang vine na rosas, no? Balita! Ang agta ng halata! Ang apple natin dito marami ng bunga pero kailangan nating i-trim mga labs kasi ito talaga ang pinaka dito worst na nagbitay or nagahang, no? Every time na papasok ako dyan, iputol yung gilid. Kung mag-drive ako ng aking lawnmower mga labs, talagang sinasampal ako nitong mga apple na ito. Habang pinuputol ko po sila, nasasayangan talaga ako kasi ang daming bunga pero hindi ko po sila pinutol lahat. Yun lang talaga yung pinakagilid at sobrang nagbitay na talaga, no? Anong tawag sa Tagalog itong nagbitay? Basta nagbitay na siya. Mula uglagay. Alam nyo ba yung feeling mga labs na hindi ka kumakain ng breakfast, kape lang at konting bread? So yun lang. At gutom na ako dito para na ako mahihilo. Pero kailangan ko lang talaga itong tapusin mga darling. Kasi hanggang sa huli po doon tayo. At ito na yung apple natin. Ipakita ko lang po sa inyo mga labs. Ang daming bunga. At yun, nasasayangan talaga akong putulin dito nga area, no? Kasi nga pwede naman ako makayuko dyan. Kapag basta maglabay ko diha, no? Basta hindi ako maigot ng sanga. So yun, pumasok na ako at tapos na talaga ako mga labs sa labas. So ngayon, ikat lang natin itong pineapple na bilhin ni Tami. Ganito po ako mag-cut. Yeah.
At dahil galing si Mr. sa grocery store, ang daming bread. Sabi ko, ayaw ko na kumain ng bread. Pero yun, bumili siya ulit yung bread na gusto ko. O, diba, nakita talaga niya. At bumili siya ng ibang, iwan ko na lang itong si Mr. Ay, napuno na tayo dito ng bread. Bahala na si Batman. Itong mukha ni Miriam talaga. Paano na lang tayo mag-diet nito mga loves? So yun, ang dami niya binili. Bahala na, masaya pala talaga kapag siya lang mag-grocery. Hindi masakit sa ulo kapag hindi ako kasama. O, diba, bumili din siya ng basil at saka parsley. So, kailangan ko lang silang itanim. At bago natin sila itanim mga loves, marami din ako ditong cucumber no, kailangan kong i-transfer, itapon ko na sana talaga ito sila, pero ay nako, sayang naman itapon na yan. Dito na sila, atong mga seedling. At yun, so transfer and hopefully hindi ito magkalat doon sa ating kangkong. No, sayang naman yung kangkong, mamamatay lang dahil sa cucumber na yan. Ang laki-laki ng yard ko mga loves, pero ito lang talaga yung garden ko kasi kung talagang maganda pa yung lupa dito mga loves, nakikita ninyo ang laki-laki na sana yung garden ko, kaso talaga mabato. Kaya yun, ito lang yung ating garden, maliit, no? Ito talaga yung pinaka-request ni Tami na gusto niyang itanim ko. Kaso talaga mga loves, hindi man ako nagtanim ng basil every year. Oy, iwan ko na lang si Batman. Hindi ako mahilig sa mga herb, no? Ang tinatanim ko lang dito na herb paminsan is yung ano, iwan ko kung herb ayan siya or lamas. Iwan ko, basta yung ano, green onion. I think ang green onion is hindi herb. Basta hindi ako talaga mahilig sa herb. Si Tami naman gustong-gusto nga kasi Italiano at gusto talaga niya yung ano, mga herb para sa kanyang pasta. So ngayon, nagtubig ako sobrang aga mga loves, hindi pa 4 o'clock nagtubig na ako kasi nga, ay, ang mga kapitbahay parating sila mga 4 o'clock at ayaw ko talaga makita sila sa kanilang ano kasi nahihiya man si Inday Miriam. Uy, hanggang ngayon, hiyang-hiya pa talaga walang, ay, sana makapal na tong mukha ko. Mas gusto ko sunog, no? Masarap ang sunog. At dinala ko na yung kaldero. Dinala ko na yung kaldero dito. Ganito po ako kagutom. 1 o'clock na mga loves. 1 o'clock na, walang pamahaw. Asa ka maghanap niyan? Hindi nagutom, no? Grabe talaga. Ang tagal naman ito mga darling. Ang tagal naman. Ang tagal-tagal. No? Lala, shit. Ay, naku, huwag kang mahulog, day. Ang sarap. Ang sarap mga loves. Bahaw yung pinakain ko.
Mamaya mag-salad na naman. Cauliflower ako. Para balance ba. Ang sarap. Uy, nasunog na. Sarap ito, sunog. Masarap sunog. Gusto ko sunog. Yan, masarap yung sunog. Wala po si Tami. May nagtatanong, bakit hindi daw kami magkatabi ni Taming kumakain? Magkasabay yung main. Magkasabay po kami paminsan kapag andito siya. Most of the time, ang sabayan namin pag nasa bahay siya, dinner. And then, yan. Bakit hindi siya nakikita sa camera? Ayaw kaya niya mga loves. Kung makikita niyo siya sa camera dahil po matigas ulo-kulok, ang sarap nito. Sarap. Sobrang tender. Masarap ito kung may cucumber. Kasi yung cucumber natin hindi pa man hindi pa okay. Lutuin ko pa tong mga labs kasi gusto kong lutong-luto.